Uy, pare. Ano? Kumusta mo yung pamilya? Yung masawa, man. Nala pare, ato na balay, burod na liwat ito. Ba! Kasi nga but ka, gun. Para mandakot ako bar-purpose. Sugad, pagkaunong gamot gobyerno. Natulugan lang ang anak, kaya sa magkapit purpose. Sira, pero ang magurangan imong na anak, kapag maringgot to iya. Ang matakaroon kay solido tot lawas. San tulong nga, mangunad to, apit purpose. Pagmarin niya ni tak inaanak, ay naman pag inabusar, pinangayat ginagawas. Ibo pare, ito naman yung mga anak. Ito liwat pare. Di tayo ko lulupigan. Pero sa lahat lalaki. Kapag sundalo ko, tarapos siya na akuan. Kapag tip ko na sundalo. Asya doon magurang. Pasyan magurang. Oo pa ito pare. Anyara doon magurang, sa lubang ka. Diri. Maryol ka. Ayun ka. Oo. Ah, Nakauntin bala. Kasi kapag sundalo ko. Major ka nga, kung anyara mga gamit ka ng babae. Diri, lalaki to pare. Barat lawas ada. Maupay. Nakaunin tulog ka plato. Ang plato la. Diri nagkukuha pare. Ako harita pistola lagi hinarayo na. Makadik anay. Itak misis ba maarong kat babad. Hala, sige. Sunod na lang kung baga makalugar ka. Oo, sige. Pamilawan kita. Sige. Pamelawan, igalaw ang katawan. Pamela to, ibumbot ng ganito. Pamela ko, parang kinikiliti. Pamela ko, gagayain ng ito. Sumayaw, gumalaw na parang natutunaw. Pagi marawag manini. Pagdating pa pamanalakitas, pagdating pa baba. Sige na, ibig ko ito. Sige. Ikaw anay. Ako anay, ano matak sasayaw? Pagdating pa babangani. Ako makanta. Sige. Go. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, pataas ng pataas. Asa ko makare? Yan naman. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, pataas ng pataas. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, pataas ng pataas. Ani ninong. Ninong. Ang pagkula rin pag-click. Ikaw ba itong anak ni Paduskar? Oo, ninong. Nainti ba binit-bayot ka man? Ninong galing bayot. Grabe. Okay pa pag sundalo ko pa naman yung tatay. Ninong, pasundalo ko ni tate kay. Tumapay. Eh, pag binit-bayot. Nirigad ninong. Payente ha. Kabaliyagi bayot. Pilit bayot. Hala, sige ito eh. Ilanay kayo makadipa ko. Sige nong. Salamat nong ha. Pare! Pare ako rin! Ano pare? Lalaki di mo anak? Apa di kay lalaki ito? Bakit nag-iinis ito bibinayot bayot? Di ka lapad eh. Oo, nakita ko nag-iinis ito bibinayot bayot. Gado. Pero lalakad to pare. Bakit ka lang nakita bibinayot bayot? Ano, tawagan ko lang ha. Day! Oli ano dito yung bugto nga kuwang puno bayo. Oli dito. Gimal nga. Dayon. Sige. Ano to? Ano tatlo mga pinasasayaw? Nalagyan ako. Nalagyan po. Word mo kasayo. Pauli ka ni tatay. Sige day, maulian ako day. Sige. Huli na. Sige day. Ay ano tayo? Diba pare? Anak ba pare? Papare diret bayot. Ba, Ngayon pag-armili. Ngayon pag-surundalon. bakit bayot? Sige, itoy. Pakita yung ninong nga di ka bayot. Hala, pakita na ako. Push up. Baka natin natin lahat. Latar-latar rin kanina. Wow.
Ayam. Pulo. May kalay ito. Aba. Ilan sugalit dito, may nana po ito. Alain to, sige. Isa pa. Tay. Pag-jogging. Sige! Tay. Tay. Di ko na kaya tay. Di ko kaya magsundalo tay. Bayot ako tay. Bayot ka? Bayot ka? Oo tay. Ulay ka? Pare. Tulog pare kami naman halo nga erat. Ay! Sabi ko na Barbie! Try ko, hindi. Maglilipting kita. Ay, ikaw, bayot kaliwat. Bayot ako, hindi. Wari malis kita. Ay, ikaw pare. Adam! Ay, pare kamit lahi. Alas sige baka ako, pare kabayot. Bayot ako, hindi. Wari malis kita. Ay, ikaw,